Tanawa, nagkuha daw kong picture. Tanawa. Dako kayo, mahadlok ko. O sa'y ngalan nila? Pia. Ha? Pia. Pia, ang isa? Si Luna. Luna? Pia words back. Ay, ginoo ko, kadag ko. Dili rin mo sila manggukod og tawon, no? Yung isa, huwag na magulog. Hindi mo sila naman eh. Ay, mao. Hadlo ka na, boy, no? Makabuhi ba? Ako makabuhin eh. Doon niya sa tao, kasman, pero hindi niya siya mo. Iya ka ngambakan, manaw. Pero dili siya mamaak. Huwag mo ang, mapagan ka. Yung kabalo ko ba, mapagan ka. Yati. Dako, uy. Nakapanira ko sa purtahan. Ang saan ni